Mga ka-Disciple, ngayong Pasko, tanungin ko kayo, handa ba talaga ang puso mo kay Jesus? O handa lang ang bahay mo? May ilaw, may handa, may regalo. Pero kumusta ang lugar ni Jesus sa buhay natin? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 24. Dakilang kapistahan ng Paskong pagsilang ng Panginoon. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 1 verses 1 to 25, ipinakita sa atin ang buong kwento ng pagdating ni Jesus, mula sa kanyang angkan hanggang sa kanyang pagsilang. Isang mahabang talaan ng mga pangalan, may banal, may makasalanan, may tapat, may bumagsak. Isang paalala na ang Diyos ay hindi pumili ng perpektong pamilya, kundi pumasok sa tunay na kwento ng tao. At sa gitna ng kwentong ito, naroon si San Jose, isang lalaking tahimik pero matapang ang pananampalataya. Sa kabila ng takot at kalituhan, pinili niyang sundin ng Diyos at tinanggap si Maria at ang batang tatawaging Emmanuel. God is with us. Mga ka-Disciple, ito ang tunay na mensahe ng Pasko. Hindi tayo inintay ng Diyos na maging perpekto bago siya dumating. Siya mismo ang pumasok sa ating kahinaan, sugat at gulo. Ang angkan ni Jesus ay parang buhay natin. May mga pagkakamali, may mga desisyong pinagsisisihan, may mga bahagi ng kwento na ayaw sana nating ipaalam sa iba. Pero doon mismo pinili ng Diyos na isilang ang kanyang anak. Ang Pasko ay hindi lang alaala ng pakanganakan ni Jesus noon. Ito ay paanyaya na ipanganak siya muli sa puso natin ngayon. Tanungin natin ang sarili natin ngayong gabi. May puwang ba si Jesus sa gitna ng aking mga plano? Handa ba akong tanggapin siya hindi lang bilang sanggol, kundi bilang Panginoon ng buhay ko? Mga ka-Disciple, ngayong dakilang kapistahan ng Pasko, huwag nating hayaang manatili si Jesus sa sabsaban lang. Anyayahan natin siyang manirahan sa ating puso, sa ating pamilya, at sa ating pang-araw-araw na buhay. Dahil ang pinakamagandang regalo ngayong Pasko ay hindi natin ibinibigay, kundi tinatanggap. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. Merry Christmas!